Nagsisimula ang pelikula sa isang lalaking nagngangalang Cheng Ziyazi na hindi makakakita, ngunit nakikipaglaro siya sa isang laro sa pagsusugal kasama ang ilang mga tao. Nakapagtataka, medyo magaling siya dito at nanalo siya ng maraming pera sa pagkakataong ito. Ngunit ang mga taong sumasali sa pagsusugal ay nag-iisip na maaari nilang samantalahin siya dahil siya ay bulag, kaya sinubukan nilang dadayain siya sa pamamagitan ng pagtataas ng mga taya. Nalaman ni Cheng ang kanilang panlilinlang ngunit wala siyang magagawa tungkol dito at nauwi sa pagkatalo ang halos lahat ng kanyang pera. Habang kukunin na nila ang kanyang pera, isang lalaki na nagngangalang Hikiyufang ang nagpakita at nagsimulang sumigaw sa mga lalaking sumasali sa laro. Pagmamayari ni Hikiyufang ang lugar kung saan sila nagsusugal, at humingi siya ng tawag kay Cheng, na inanyayahan siyang magpatuloy sa paglalaro. Gayunpaman, pagod na si Cheng, kaya siya ay nagpapasalamat at umalis. Habang papalabas si Cheng, isang grupo ng mga tao ang humaharang sa kanyang dinadaanan, at ito pala ay si Kiu at ang kanyang mga tauhan. Hindi man nakikita ni Cheng ang lahat, nagawa niyang bugbugi ng mga ito nang hindi pinagpapawisan. Matapos labanan si Kiu Fang at ang kanyang mga kaibigan, nagtanong si Cheng tungkol sa isang babaeng nagngangalang niyan, ngunit tila walang nakakaalam kung nasaan siya. Ngayon, ang eksena ay bumalik sa nakaraan. Si Cheng ay dating manlalakbay at nasa isang lungsod kung saan nagpapabayad siya bilang isang manlalaban upang labanan ang mga masasamang tao at panatilihing ligtas ang lugar. Natanggap si Cheng bilang isa sa mga manlalaban at binayaran siya ng malaking halaga para sa trabaho. Pagod na si Cheng at gusto ng magpahinga, ngunit pagkatapos ay nakalanghap siya ng ilang kamanghamanghang amoy ng alak at sinundan ang bango sa isang bahay na naghahanda para sa isang malaking party doon niya nakilala ang isang napakagandang babae na nagngangalang niyan. Tinanong niya siya kung bakit siya naroon, at sinabi niyang gusto niyang bumili ng ilang masarap na alak na iyon. Gayunpaman, sinabi sa kanya ni Nian na hindi ito ibinebenta dahil ihahatid nila ito sa isang malaking party para sa kanyang kasal. Nang marinig iyon, nagpa siya si Cheng na umalis na lang. Ngunit nang maglaon, naawa si Nian kay Cheng nang malaman niyang bulag ito. Binigyan siya nito ng ilang bote ng alak ng libre. Nang sinusubukan niyang ilagay ang alak sa kabayo ni Cheng, nagulat siya dahil may isang malaking sako na gumagalaw na parang may tao sa loob. Inilabas ni Cheng ang katotohanan at sinabing ang sako ay may laman na isang kriminal na nahuli niya kanina. Si Chung pala ay isang lalaking nang ng masasamang tao para mabuhay. Para gawin nating maikli ang estorya, sa wakas nagsimula na ang wedding party dumating ang mga bisita upang suportahan ang ikakasal, na si Nian at ang kanyang asawa, na mukhang masaya. Ngunit naging kakaiba ang mga pangyayari nang lumitaw ang lalaking ito na nagngangalang ni Ju, na nakatatandang kapatid ni Nian na isang mandirigma. Sa halip na maging masaya para sa kanyang kapatid na babae, si ni Ju ay kumilos ng nakakainis at ginawang hindi komportable ang mga bisita. Nagpasya silang umalis sa kasal. Pagkaalis ng lahat, lumapit si Niju kay Cheng, na nakaupo mag-isa at humihigop ng inumin. Sinubukan niyang kumilos ng matigas at takutin si Cheng, ngunit hindi ito umubra. Hindi na lang siya pinansin ni Cheng at siya ay pumunta kung saan nakatali ang kanyang kabayo. Nakatulog siya doon dahil medyo marami siyang nainom. Sa gabi, nagising si Cheng at nagpas tingnan ang paligid. Sa kanyang pagkabigla, nakita niyang patay na si Niju at ang nobyo ni Nian. Sinimulan niyang hanapin si Nian at nakita niya itong nasa mesa na masama ang kalagayan. Ngayon, bumabalik tayo sa naganap kanina. Si Kiu Fang at ang kanyang mga tauhan ay pumasok sa piging upang hanapin si Niju. Ang kanilang boss, isang lalaking nagngangalang Yuan Ying ang nagutos sa kanila na patayin si Niju at ang nobyo ni Nian. Pagkatapos noon, gumawa si Yuan Ying at ang kanyang mga kasamahan ng ilang kakilakilabot na bagay kay Nian. Hindi nagtagal, pumasok si Cheng para tulungan si Nian. Nangako siyang tutulungan siya sa paghihiganti kay Yuan Ying at sa kanyang grupo. Nang sumunod na araw, dinala ni Cheng ang kriminal na nahuli niya kay Mr. Gao, na siyang taong namamahala sa pagpapanatiling ligtas sa lungsod. Ang nakakatuwa ay ang matalas na instincts ni Cheng ay nakatulong sa kanya na pigilan ang isang pagtatangka na patayin si Mr. Gao ng isa sa kanyang sariling tauhan. Matapos makuha ang kanyang gantimpala, ibinunyag ni Cheng ang tungkol sa pagpatay na naganap sa lugar ni Nian. Iniimbestigahan ni Mr. Gao ang pinangyarihan at nakahanap ng isang arrow na may pirma ng pamilya Ying. Ipinaliwanag niya na si Yuan Ying ay mula sa isang makapangyarihan at mayamang pamilya sa lungsod, at talagang ayaw niyang makipaglaban sa kanila. Pinuntahan ni Mr. Gao si Nian at hiniling sa kanya na patawarin si Yuan Ying, na nagpapayo kay Nian na iwanan niya ang ideya ng paghihiganti dahil walang paraan na manalo siya laban kay Yuan Ying. Walang pakialam si Nian sa kapangyarihan ni Yuan Ying, kaya walang choice si Mr. Gao kundi arestuhin si Nian dahil sa pang-aalipuste niya sa pamilyang Ying. Nang dadalhin na nila si Nian sa korte, pumasok si Cheng at sinubok ang hikayatin si Mr. Gao na palayain siya, na sinasabing siya ay inosente iginiit ni Mr. Gao na dadalhin niya siya sa bilangguan, na humantong sa isang paghaharap kay Cheng. Matapos talunin ni Cheng si Mr. Gao at ang kanyang koponan, pinalaya niya si Nian. Nakiusap siya sa kanya na tulungan siyang makahanap ng hustisya sa Royal Capital, at pumayag si Cheng. Para gawing maikli ang kwento, nakarating na sila sa Royal Capital. Pagkatapos nilang kumain, nagpasya si Nian na iulat ang sitwasyon sa mga puwersang panseguridad. Kaya sinabihan siya ni Cheng na mag-ingat, dahil may kailangan pa siyang puntahan na isang mahalagang tao, at hindi niya siya masasamahan. Lumalabas na pumunta si Cheng sa isang babae na nagngangalang Chin Niang, ang kanyang partner, na magbibigay sa kanya ng mahalagang impormasyon. Bilang pasasalamat, binigyan siya ni Cheng ng pera. Ipinaalam ni Chin Niang kay Cheng ang tungkol sa isang trabaho para mahuli ang isang dating nangungunang kriminal sa lungsod. Kahit na mahirap ang misyon, ngunit makakatanggap ng malaking bayad si Cheng, na nangako sa kanya ng sapat na pondo para sa kanyang operasyon sa mata. Mayamaya, maya dumating ang isang lalaki sa lugar ni Chin Ni ang kasama ang isang sugatang lalaki, isang bodyguard mula sa pamilya Ying. Ipinaliwanag ng nasugatan na lalaki na ginulo ng isang babae ang engagement party ni Yuan Ying, na nagdulot ng malaking pinsala si Cheng. Nang marinig ito, ay pinaghihinala ang si Nian talaga ang gumagawa ng gulo. Tinawag ng lalaki si Nian bilang isang baliw na babae, na hindi ikinatuwa ni Cheng, kaya hinarap niya ang lalaki tungkol sa pagbibitiw niya ng mga salita sa ganoong paraan. Si Chin Niang, na alam na tinutulungan ni Cheng ang babae na maghihiganti sa pamilya ni Yuan Ying, ay binalaan siya na layuan ang babaeng iyon. Sinabi niya na ang pamilya ni Yuan ay sobrang makapangyarihan at maimpluensya, lalo na ngayon na si Yuan ay nakikipagtipan sa anak na babae ni General Go. Pero parang walang pakialam si Cheng sa payo ni Qin Niang. Sa halip, dumiretso siya sa kinaroroonan ni Yuan para hanapin si Nian. Ngunit pagdating niya doon, wala na si Nian. Nahuli pala siya ni Yuan at itinapon sa kulungan. Fast forward sa kasalukuyan, si Kiyu Fang, na nagmamakaawa kay Cheng, ay ibinunyag ang lokasyon kung saan nila dinala si Nian. Hindi nagaksaya ng oras si Cheng at nagmamadaling iligtas siya. Matapos siyang mailabas doon, dinala ni Cheng si Nian sa lugar ni Chin Niang at hiniling kay Chin Niang na gamutin ang kanyang mga sugat. Bilang isang manggagamot, hindi matiis ni Chin Niang nang makita niya si Nian na nasa ganoong kalagayan kahit na alam niyang may mga kahihinatnan ang pagtulong sa kanya, nagpa siya si Chin Niang na gamutin pa rin si Nian. Pagkatapos nito, tinulungan ni Chin Niang si Cheng sa paghahanap ng ligtas na lugar para itago si Nian dahil kung mananatili siya sa lungsod, matunten siya ni Yuan. Samantala, bumalik si Cheng para harapin si Qiu Fang, na ikinulong niya sa isang silid. Gumamit siya ng ilang hindi kaaya-ayang pamamaraan para makakuha ng impormasyon tungkol sa kung bakit pinatay ni Yuan si Niju. Kaya, ibinunyag ni Qiuf ang katotohanan na gustong makuha ng anak na babae ni General Go ang Night Pearl pendant bilang regalo sa kanilang kasal. Si Yuan ay naghahanap upang mahanap ito, at ito ay naging isang kayamanan na pag-aari ng yumaong emperador na si Han. Inutusan ni Yuan ang isang grupo ng tomb raiders na nakawin ang pendant mula sa imperyo ng emperador para panatilihing lihim ang pagnanakaw na ito mula sa Empire, pinatay ni Yan ang Tomb Raiders, kasama ang kapatid ni Nian na si Niju. Sa bagong impormasyong ito, itinali ni Cheng ang isang lubad sa leeg ni Kiu ikinonekta ito sa isang pinto, at iniwan niya ito. Hindi nagtagal, dumating si Yuan, at nang buksan niya ang pinto, humigpit ang lubad sa kanyang leeg, na humantong sa kanyang pagkamatay matapos mamatay ang isa sa kanyang mga tapat na tauhan, nagalit si Yuan at hiniling niyang malaman kung sino ang nasa likod ng lahat ng ito. Sa huli ay natuklasan niyang may kinalaman si Qin Niang, kaya inutusan niya ang kanyang mga tauhan na hulihin siya. Pagkatapos ay tinanong ni Yuan si Qin Niang tungkol kay Cheng, na ang taong nagligtas kay Nian at nagpabagsak sa kanyang mga tauhan ibinunyag ni Chen Niang ang pagkatao ni Cheng, si Cheng ay dating mabangis na mandirigma sa larangan ng digmaan, ngunit isang karamdaman ang sumisira sa kanyang paningin. Gayunpaman, hindi iyon naging dahilan kung bakit siya naging manlalaban. Samantala, bumisita si Cheng sa lugar ni General Go para ipaalam sa kanya ang tungkol kay Yuan. Sa halip na makinig, inutusan ni General Go ang kanyang mga tauhan na salakayin si Cheng mabilis niyang pinabagsak ang mga tauhan ng general at tumakbo sa itaas upang salubungin ang general. Muli, hinarap niya ang mga bodyguard ni General Go. Ipinaliwanag ni Cheng na naroon siya upang bigyan ng babala ang general tungkol kay Yuan, ang kanyang magiging manugang, na isang masamang tao. Sinabi ni General Go na nagtatago sa silid na walang patunay si Cheng kaya ibinunyag ni Cheng ang tungkol sa mga krimen na ginawa ni Yuan laban kay Nian at sa kanyang pamilya. Nanilinaw na plano pa rin niyang patayin si Yuan kahit na ang general ay hindi naniniwala sa kanya. Maya-maya, dumating ang isang tauhan ni General Go sa lugar ni Yuan na may dalang nakakagulat na balita. Kinansela ni General Go ang kasal ng kanyang anak kay Yuan. Ang bigla ang pangyayaring ito ay nagpagalit sa nakatatandang kapatid ni Yuan, at sinimulan niyang salakayin si Yuan. Nakaramdam ng pananakot, binunot ni Yuan ang kanyang espada at hindi nagatubili na patayin ang kanyang sariling kapatid. Kinabukasan, nagkaroon ng kaguluhan sa bayan ng matagpo ang patay si Qin Niang na may tama ng pana sa buong katawan. Si Cheng, na alam niyang si Yuan ang gumawa, ay sumugod sa ari-arian ng pamilya ni Yuan upang ipaghiganti si Qin Niang. Doon, hinarap niya ang matitigas na babaeng mandirigma ni Yuan. Maganda man ang laban nila, nagawang talunin sila ni Cheng. Kasabay nito, binaril ni Yuan si Cheng gamit ang kanyang pana, na nagpabagsak sa kanya. Dahil sa galit sa pagkamatay ni Qin Niang, tumanggi si Cheng na sumuko. Tumayo siya gamit ang kanyang buong lakas, nilabanan si Yuan ng buong tapang, at natalo niya ito. Nang subukan ni Yuan na tumakbo para mabuhay, hindi siya pinabayaan ni Cheng na makatakas. Sinaksak niya si Yuan sa dibdib na nagwakas sa kanyang buhay. Sa wakas ay naipaghiganti na ni Cheng ang pagkamatay ni Chin Niang at nakamit na ang hustisya para kay Niang laban kay Yuan. Pagkatapos noon, bumalik siya kay Nian, ipinaalam sa kanya ang tungkol sa pagkamatay ni Yuan at ang pagkatalo ng kanyang mga tauhan. Binigyan pa siya ni Cheng ng pera para tulungan siyang magsimulang muli at iwanan ang lahat ng sakit na naranasan niya. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.